Marami tayong hindi alam, pero marami tayong gustong malaman. Kaya ang tanong, alam mo ba? Alam mo ba na ang sikat na obra ni Leonardo da Vinci na Mona Lisa ay minsang ninakaw sa kinalalagyan nito sa Louvre Museum sa Paris, France noong 1911? Nawala ito ng halos 2 taon at hindi malaman kung sino ang salarin dito. Halos lahat ay nagtaka magmula sa mga pulisya, sa press, kung paano ito nakuha sa museum at kung nasaan na ito. Maraming mga naiturong may mga kagagawan nito, kabilang ang mga galit sa mga traditional art. Ilan din sa mga pinaghinalaan at inaresto ay si Guillaume Apollinaire. Pero agad ding pinakawalan, kasama rin sa mga inaresto ay si Pablo Picasso. Sa loob ng halos 2 taon, naging misteryoso ang pagkawala ng Mona Lisa. Hanggang noong buwan ng Nobyembre 1913, ang tunay na salarin ng painting na si Vincenzo Perugia ay kumontak ng isang Florentine art dealer at ini-offer niya dito ang Mona Lisa sa halagang 500,000 na lira. Pero sino ba si Perugia? Si Vincenzo Perugia ay tumira sa Paris noong 1908 at dati rin siyang nagtrabaho sa Louvre Museum kung nasaan ang Mona Lisa. Nagsuot siya ng uniforme at nagpanggap na trabahador ng museo at nagtago siya sa gallery at lumabas lamang kinagabihan para gawin ang balak sa painting. Tinanggal niya sa frame ang Mona Lisa at saka ito itinangay. Ang ginawa niyang pagnanakaw sa nasabing obra ay hindi agad napansin hanggang sa matuklasan na wala na ito sa pwesto. Nang mahuli itong si Perugia, ayon sa kanya, kaya niya ninakaw ang obra dahil gusto niya raw itong ibalik sa Italia. Dahil naniniwala siya na kinuha raw ito ni Napoleon sa Florence. Si Perugia ay inaresto pero nakulong lamang siya ng halos 8 buwan dahil na rin napatunayan na siya pala ay may problema sa pag-iisip. Maraming nagsaya na naibalik sa Pransya ang Mona Lisa, pero para sa ibang mga Italiano, si Perugia ay isang bayani. Pinadalhan pa siya ng mga love letter, cake at mga regalo habang siya ay nakakulong. Alam mo ba na itong si Jose Mujica, ang dating naging pangulo ng bansang Uruguay, ay ang sinasabing may hawak ng record ng pinakamahirap na pangulo ng isang bansa sa buong mundo. Pero paano ito nangyari? Si Jose Alberto Mujica Cordano ay ipinanganak sa Montevideo noong May 1935. Noon pa man ay kilala na talaga siyang mapagmahal sa tinubuang bayan. Noong bandang 70s at 80s, panahon iyon ng diktatorya sa bansang Uruguay, nang itong si Jose ay naging bahagi ng guerrilla group na kung tawagin ay Topamaros, at nakulong siya ng halos 14 na taon. Pero nang siya ay makalaya, naging bahagi siya ng mga makakaliwang partido ng gobyerno na kung tawagin naman ay Broad Front, kung saan naging senador siya ng ilang taon at naging ika-40 pangulo ng Uruguay noong March 1, 2010. Sa kanyang pagiging pangulo, hindi niya kinakalimutan ang kanyang pinagmulan, maging ang hirap na dinanas niya at ng kanyang pamilya, mga panahong naghihikaw sila sa buhay na naging dahilan rin ng pagkamatay ng kanyang ama. Kaya naman ang sinasahod niya bilang pangulo na nagkakahalaga ng $12,000 kada buwan ay idinodonate na lamang niya ang malaking bahagi sa mga may hirap na kababayan na mas nangangailangan. Ang pagdodonate niya ng halos 90% ng kanyang sweldo sa mga kapuspalad ang naging dahilan kung bakit siya ang tinaguriang pinakamahirap na pangulo sa buong mundo. Minsan nga napagkakamalan lang siyang pangkaraniwang tao dahil sa uri ng kanyang pamumuhay na di mo aakalaing siya pala ay nagpapatakbo ng isang bansa. Nakatira siya sa isang simple at lumang bahay. Ang sasakyan niya ay isang 1987 model na Volkswagen Beetle lamang. Mas tinais niyang makatulong kaysa magpayaman. Para sa kanya, personal choice niya iyon at masaya siya sa kanyang ginagawa. At noong 2015, matapos ang 5 taon na panunungkulan, bumaba sa pwesto si Mujica at nabuhay ng tahimik at simple. Nag-alaga na lang siya ng mga halaman sa kanyang hardin. Si Mujica ay naitatak sa kasaysayan, hindi lang sa Uruguay, kundi sa buong mundo. Alam mo ba na si Charles Augustus Lindbergh ay kauna-unahang aviator na nakatawid sa Atlantic Ocean sa pamamagitan ng kanyang solo flight mula sa New York City hanggang sa Paris noong May 20 hanggang May 21, 1927. Sakay ng eroplanong Spirit of St. Louis na isang single-engine monoplane na binuo sa San Diego. Ang single-seated na eroplanong ito ay nilagyan ng extra fuel tanks para magamit sa mahabang biyahe o paglipad. Ang Spirit of St. Louis na ito ay dating tinatawag na Ryan NYP. At dahil sa achievement ni Charles Lindbergh na tawirin ang Atlantic Ocean, pinarangalan siya ng $25,000 na Orteig Prize. Nilipad ni Lindbergh ang New York hanggang Paris na ang distansya ay 3,600 miles o 5,800 kilometers. Sa ngayon, ang Spirit of St. Louis ay nakadisplay sa National Air and Space Museum. Para sa marami pang alam mo ba, see you sa next episode. Bye-bye!